panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga kabisdak. At sobrang pasensya na mga kabisdak kung medyo ilang araw tayo hindi nakapag-upload, no? Kasi yun nga, kagaya na sinabi ko sa nakarang vlog, dito sa Sydney, lockdown ngayon mga kabisdak. And unfortunately, na-extend yung lockdown dito sa Sydney until end of August. And then yun nga mga kabisdak, naisip ko din talaga na ipahinga muna yung isip ko kasi more than a year din na consistent ako sa pag-upload. Almost every other day, nag-edit ako ng video tapos meron pa akong full-time job. Kaya nakakapagod din siya mga kabisdak. Pero hopefully mga kabisdak, hindi nyo kami iiwan, no? Kahit hindi muna ako consistent sa pag-upload these days. And then sobrang salamat na andyan pa rin kayo, pinapanood nyo pa rin kami. At di bali mga bisdak, pag nasa focus na tayo ulit, pag prepared na tayo na bumalik uli sa ng mindset kagaya na ng dati about sa pag-vlog at magiging consistent, babalik din tayo sa regular uploads natin mga bisdak. At ngayon, no, is current date ngayon, ngayon, August 1, Sunday. Nagluluto ako ng lunch namin, alas 12 ng hapon ngayon. Sobrang tagal naming gumising mga bisdak kasi nag-movie marathon kami kagabi. So ito yung niluto ko mga bisdak. Atay ng manok, tsaka meron tayong tuna. Off natin to, okay na yan. And then nandito si Gian mga bisdak, naglalaro ng Mario yan, no? Hi Gian, say hi to the vlog. And then ito si Ami mga bisdak, merong ginagawa. And then overtime sa trabaho kahit Sunday. And then mamaya pala mga bisdak, samahan niyo ako kasi pupunta ako sa mall, bibili ako ng printer. Kasi yung lockdown dito sa Sydney mga bisdak, no, na-extend nga until end of August. Kaya naisip namin na mas maganda pag meron na kaming printer. Meron naman kaming printer mga bisdak. Ito HP DeskJet. Maganda pa ito mga bisdak. Brand new yung bili ko dito. Yung problema kasi naubos yung ink niya. Hindi ako marunong magpalit ng ink. And then hindi ko rin alam kung saan tindahan bibili ng ink na refill. Siguro nasa mall, pero mura lang kasi ito mga bisdak, nasa $50 or $60 na yung bili ko dito. Kaya naisipan ko na bumili na lang ng bago. At ito lagay ko na lang sa garage at ibigay kung meron mang interested dyan. Lingaw niya ay na yung Survivor. I-replay nila or bago? Sunday and Monday man, Australian Survivor. Gian. Sure, Daddy. One big spoonful, like a mother. Oh, that's so big. Can you do it? Okay. Oh, where's the food? It's gone. It's a Giga's mouth. Jen, come here. Mama, you can see Mama here. Yun si Ami Amazak, kinuha yung mga namin, yung mga sinampay namin na damit dyan. Kasi pangit ang panahon mga Amazak, oh. Ulan. So nasa forecast ngayon, no, na ulan. Mamayang konti. Yun. Faster! You help Mama, open the door. Come on. Alright, come on, let's start. Hey Daddy, Yeah. Two raining and 4 sunny. Yeah, two rainy days and 4 sunny. Yeah, what? And why? Okay, let's check Mama. Come here. Let's check Mama. Come here. So si Ami yung kumuha Mama Isda kasi nagluluto ako para sa dinner namin. Alright, so let's go Mama Isda. Samahan niya ako. Punta tayo ng mall. Bili tayo ng printer. Yung mumurahin lang Mama Isda. And then tapon natin dito mga bisdak. Ano pala to? Ito yung carpet sa sala namin. Sobrang dumi na kasi niya. Sinubukan ko linisan kahapon, pero parang ang hirap tanggalin ng mga alikabok, kaya itapon na lang namin kasi mura lang naman yung bili namin dito. Ito lang $20 and then na din to, mga 1 year, more than 1 year. Alright, tapon natin to. Ito mga bisdak, oh. Sa kapitbahay naman yan eh. Siguro na yan ang hangin. Right, let's go. So yung bibilhin ko ngayon, printer, mousepad, tsaka milk tea. Yun lang, tapos uwi na tayo ng bahay. Tingnan natin yung yung basura area namin. Oh, ang dami. Uy, meron tinapon na vacuum, oh. Siguro yan ang vacuum namin. Right. Alright, so i-check lang natin saglit yung yung mailbox kung meron ba tayong letter. Meron police mga bisa ko. May problema dun.
Oh, check natin yung, yung letter. At alam nyo ba mga bisdak, yung apartment sa... walang letter. Yung apartment dyan ako, meron nakapaskil, di ba? Merong for sale na nakalagay. Yung kaibigan ko si Kinan, tiningnan niya. Kasi may apartment dyan na binibenta, $320 yung isang unit, 2 bedroom. Kaya yun, tiningnan niya, nag-viewing siya, hindi niya nagustuhan kasi pangit daw. So, pero mura na yun mga bisdak for $320,000, no? And then dito rin, meron din naka for sale dito sa apartment namin, pero mahal kasi dito, 450,000 yung mga units dito. Then yun, punta tayo sa mall, and then kailangan natin magsuot ng mask mga kabisdak, no? Yung mask ko nasa sasakyan. Right. Let's go mga bisdak. So andito na tayo sa mall mga bisdak. So mamaya na lang natin ipagpatuloy yung kwentuhan mga bisdak, kasi i-share ko sa inyo mga bisdak kung bakit nga ba ako nag-YouTube, bakit na hindi ko to iiwan tong YouTube community, yung vlogging world, bakit para sa akin nagustuhan ko siya mga bisdak. Kaya kwentuhan tayo mamaya mga bisdak. At ngayon papasok muna tayo sa mall para bilhin natin yung yung gusto kong bilhin, yung printer. At magsuot tayo ng mask mga bisdak, no? Kasi requirement to ngayon dito, dapat meron tayong mask pag papasok tayo sa Alright, let's go. So mamaya mga bisdak, bibili tayo ng milk tea. Yan yung gusto ni Ami, milk tea. Pero punta muna tayo sa taas, doon tayo bibili ng ng printer. Grabe, walang tao mga bisdak. Sarado yung mga tindahan mga bisdak. Sarado pala din yung Big W. Sarado pala mga bisdak. Kasi diba dito kasi sa Sydney ngayon mga bisdak, tawag nito, yung allowed lang na mga tindahan na mag-open is yung mga groceries, yung mga pharmacy. Hindi ko alam na pati yung mga Big W sarado pala, kasi hindi talaga kami lumabas ng bahay mga bisdak, as in sarado. So yun, wala, hindi tayo makakabili ng printer. Milk tea na lang yung bibilhin natin mga bisdak. Sayang, sarado. Pati dun sa Target, yan sa unahan, sarado. Itong GB Hi-Fi na bisdak, open siya, pero lang pala, click and collect. Pwede lang mag-collect. Halimbawa, bibili ka sa online, order ka online, tapos pwede mo siya i-collect dito. Yung ibang tindahan sarado rin. Uwin lang tayo. Bibili na lang ako ng ng milk tea tsaka karne ng baboy. Bili tayo dito sa grocery, sa meat shop mga bisdak. Merong meat shop dun sa unahan. Thank you. So yun mga bisdak, bumili lang ako ng karne ng baboy tapos milk tea, and then uwi na tayo ng bahay, kasi ayaw ko rin magstay dito ng matagal sa mall dahil nga baka ma-expose tayo sa virus. And then yun, hindi tayo mission accomplished ngayon. Hindi ako makabili ng printer kasi sarado yung mga tindahan. Yeah, taro milk tea. Okay, thank you so much. Right, so ito na yun mga bisdak. Ito tayo milk tea natin, and uwi na tayo ng bahay. Bisdak, so pauwi na tayo ng bahay mga bisdak, and then kwentuhan lang tayo saglit mga bisdak, habang nagdadrive ako pauwi ng bahay, kung bakit hindi ko to iiwan tong mga bisdak, tong vlogging world, itong YouTube community, as long as yung channel namin is enable pa, walang violation sa YouTube, hopefully wala siya magiging violation. Kasi nga mga bisdak, first reason yan mga bisdak, to be honest, katulad naming family, sobrang ganda kasi niya mga bisdak for memories. Pwede naming balik-balikan yung mga moments namin na halimbawa pupunta kami sa magagandang lugar, so pwede namin siyang balikan. And secondly mga bisdak, direct to the point na mga kabisdak, at walang plastic ka na to, merong opportunity mga bisdak to earn, para kumita ka ng extra pera. At teka lang, hirap. Alright, so andito pa rin tayo sa mall mga bisdak, sa parking area. Palabas tayo ngayon sa mall. At katulad ko mga bisdak, katulad namin na hindi naman kami mayaman sa Pinas. Siguro nga I think
isa sa reason bakit merong nanonood din sa buhay namin is maraming makaka-relate kasi very simple lang kami mga kabisdak, probinsyano, from province, Cebu, taga Cebu ako, at hindi nga from city hindi nga ako taga sa city talaga ng Cebu. Kung hindi, pagpunta mo na sa Cebu, magta-travel ka pa ng mga 3 to 4 hours para makarating ka sa probinsya namin. So yun, isa siguro yun sa reason but maraming makaka-relate namin. At yun nga, naisip ko lang no, nung pagpunta namin dito sa Australia kasi student visa naman kami nung pumunta dito, at nag-iisip ako ng mga ways mga kabisda kung ano yung mga paraan para kumita kami na extra pera para ma-improve ko yung buhay ng family namin. So sobrang dami kong naisip no mga kabisda. Magbebenta ng longganisa, magbebenta ng lechon, yung pork belly. And then yun, marami akong trabaho na pinasukan, basta ang dami. And then yun, until na dumating ako sa point na dumating no, naisip ko na uy, YouTube online, kasi nga yun, nakita ko sa news ba yung si Ryan, yung bata no na sobra milyonaryo na dahil sa paggawa ng video sa YouTube. Kaya yun, naisip ko siya na mayroon parang possibility, kaya yun gumawa ko ng channel. Iba pa yung content ng channel namin dati, about yung mga pambata. Until yun nga, ako na yung nag-vlog. And then yung na-monetize yung YouTube channel namin mga kabisdak, dun talaga pumasok sa isipan ko noon na meron talaga opportunity na kumita dito sa YouTube. Kasi nag-earn na siya mga kabisdak per month, and to be honest, like currently meron na siyang sahod, sumasahod na kami dito. At yung views namin nga nasa ano lang, nasa 800 to 1,000 views. Pero sa amount na sinasahod namin, let's say lang mga bisdak, let's say nasa 5,000 per month, which is napakalaking bagay na yun mga bisdak, no? At imagine mo lang mga bisdak, pag dumami yung views, dumami yung subscribers mo, meron talagang opportunity, di ba? Kaya sa mga sa mga tao din, sa mga kabisdak natin diyan na nagbabalak na pumasok sa YouTube, sa vlogging world, or yung mga nag-iisip kung paano kumita ng extra pera, pwede nyo i-consider na pumasok sa YouTube community, mag-vlog kayo. Kasi hindi naman requirement mga kabisdak na dapat nasa ibang bansa kayo para makapag-vlog, dapat guwapo kayo, dapat maganda kayo, dapat marunong kayo magsalita. Hindi mga kabisdak, kasi nasa ano din talaga yan, nasa viewer kung interested sila manood sa videos mo. Kasi halimbawa mga kabisdak, it doesn't matter kung nasa Australia ka, nasa ibang bansa ka, kung nasaan ka man ngayon, nasa Middle East, nasa UK, nasa Canada, nasa Amerika, nasa Pilipinas, nasa Leyte, nasa Cebu, kahit saang bundok ka man nasa ngayon, gumawa ka ng video, i-upload mo sa YouTube, i-upload mo sa YouTube mga bisdak, let's say out of 100 people mga bisdak, merong isang tao dyan na manonood talaga sa video mo, magiging interested na panoorin yung buhay mo as an ordinary citizen, as an ordinary individual. Manonood talaga yan mga bisdak. At imagine yung population sa Pilipinas, let's say merong, I don't know, let's say merong 100 million katao. So makakuha ka lang ng 2% nun para manood ng videos mo, malaking bagay na yun mga kabisdak. So yun yung inisip ko dati. At pwede nyo rin gawin mga bisdak, kasi nga kagaya ko mga bisdak, no, pag nanonood ako ng videos ngayon, mas gusto ko manood na mga video ng mga ordinaryong tao. Ayaw ko na manood ng mga vlogger tulad nila sila sino pa ba yan, kasi parang hindi siya natural ba, parang siyang scripted. Kahit yung mga sikat na mga vlogger na mga natural citizen dati, ayaw ko, mas gusto ko pa manood yung mga hindi marunong magsalita. Kasi gusto ko rin gusto kong makita yung yung daily life nila bilang isang ordinaryo na tao, bilang isang normal na tao na makaka-relate ako, kasi ganun din yung status ng buhay namin. Kaya yun mga bisdak, yan yung reason talaga na ba't ako nag-YouTube, para gumagawa lang ako ng paraan mga bisdak, para gumanda yung dito na tayo mga bisdak, no? Kaya turn on kasi madilim yung sa parking area namin. Gumagawa lang ako ng paraan para gumanda yung buhay ng family ko, kasi hindi naman kami mayaman. Hindi ibig sabihin na nasa Australia kami mayaman na, maganda na yung buhay. Siguro nabibili buhay namin dito, siguro nabibili namin yung mga gusto namin kainin, pero overall mga bisdak, hindi rin mga bisdak. Meron din kami mga utang na binabayaran. Nagpapadala ako ng pera sa Pinas. Kailangan ko ng extra pera para ma-secure talaga yung future namin. Kaya yun, pinasok ko to yung YouTube community.
So yun mga bisdak, yun sa mga interested din, no, sa mga pumasok talaga sa YouTube world or mga nag-isip kung paano ka posibleng kumita ng extra pera at ma-improve yung pamumuhay nyo, is yun yung mga advice ko. Pwede nyo subukan yung pagpasok sa YouTube, mag-vlog kayo. I-vlog nyo lang kung ano yung mga ginagawa nyo, kung nasa mga kayo. It doesn't mean na kailangan nyo mag-vlog na magpakita ng magaganda, na meron kayong bilhin na mamahalin, meron kayong lutuin na masasarap. Hindi necessary yun mga kabisdak, kasi kahit maglakad lang kayo dyan sa labas ng bahay niyo, pakita nyo yung view nyo, meron manonood yan mga kabisdak. At yun, pag meron kayo channel, send nyo sa akin mga kabisdak, try kong i-promote din, baka makatulong din ng subscribers, no. So yun lang yung episode natin ngayon mga kabisdak, and then sobrang salamat, no. At di bali mga kabisdak, babalik din tayo sa pag-upload ng mga regular videos soon, at then mag-upload ako ng maraming video as much as I can mga kabisdak, kasi gustong-gusto ko itong ginagawa ko. Nagiging hobby ko na rin yung pag-edit ng video. This past few days lang talaga, nagpapahinga lang talaga ako para mag-regain ako ng energy para pagbalik ng regular uploads natin sunod-sunod yan mga bisdak about buhay Australia. Marami tayong i-share, walang filter, kung ano talaga yung mga pangyayari, yun yung ipapakita natin dito mga bisdak, kasi I think yun yung reason, no, ba't kayo nanood sa channel namin. Kaya salamat mga bisdak, and hanggang dito lang yung vlog natin. At tandaan nyo lagi mga bisdak, mata sa langit, paa sa lupa. See you sa next vlog. Bye bye.